agad. Tiyan, kita niyo kusina agad. Ayan yung buong unit. Tapos, ito, meron ng kusina. Right side, kusina. Ito, naka-lock. Parang kung ano yan. Tapos, ito, ako yung sa, ano ba tawag doon? Tapos, ito, yung merong electric stove. Tapos, dito sa gilid yung trash can. Switch. Tapos, may libre na siyang mga gamit, baso, antag-torchilyo, mug, tapos dito sa taas ng cabinet, yung mga lalagyan ng mga kaldero, tapos may iba pa dyan ginagamit, may pressure cooker, tapos merong exhaust, ayan. Ay, wala. Ayan. Pag magluluto kayo. Tapos may sink. Yan, may libreng sabon. Tapos sponge. Tapos, meron ulit cabinet for yung mga plato. Tapos may coffee maker. Tapos may extra. Ito, binili namin yung tubig kasi walang libreng tubig dito. Tapos dito yung banyo nila sa left side. Pagkapasok mo sa pinto. Tapos, ayan. May libreng sabon si Calayan. Kasi kay Calayan ito may calculus. Basta ayun, kay Calayan. Tapos may libreng isang toothbrush and toothpaste. Pero may baon naman kami kaya hindi namin nagamit. Tapos, ayan, may bidet. Tapos, yung towel. Tapos may tissue. Nagamit namin yung tissue. Tapos may brush din dyan na may laman. Kakaya. Tapos meron din yung heater. Hello guys! Tapos, ayan, may heater. Tapos may free ganyan. Hindi ko alam kung shower gel ba yan. Or shampoo. Hindi ko alam. Tapos, ayan. Okay naman yung banyo. Okay na siya. Tapos, dito tayo next. Tapos, next, after nung kitchen area, mayroon din libre dito. Wala yan naman. Tanggalan namin. Oy, meron pa pala. Tapos, merong microwave. Tapos, merong ano ba to? Rice cooker. Tapos, mayroon ditong divider na pwede nilagyan ng pwede mga gamit nyo. So, yung mga food namin, dito namin nilagay, pero ubos na kasi paalis na kami ngayon. Tapos, wala kasi silang basahan dito. Dapat meron silang basahan. Yung suggest ko. Medyo kulang sila sa basahan. Kaya yung short na daddy ko na hindi na niya ayaw doon na yan. Pero din, ginawa namin basahan. Saka ito, meron kami dalang basahan. Meron din kami fire extinguisher na mayroong Garnier doon. Bakit may Garnier doon? And then pala meron silang initan. Tapos dito sa side, ito yung dining area nila. Tapos meron ditong salamin na ang tawag dito design na buo, na maganda. So makikita mo yung buong yung sarili mo. Tapos may mga design na ganyan. Tapos ayan sila Dr. Manny and Pai Calayan. Kasi sa kanila yung unit na to. Tapos, ito yung couch na pwede mong, ay sabi lang namin ito. Meron siyang ganito, nagaganyan siya, na-adjust siya. Ang bigat niyo! Ayan, pwede yun dyan. Huwag mo nang amin, tapos nabibending yan. Para dyan na pwedeng matulog. Tapos, meron ditong extra upuan. Tapos, ewan ko kung anong tawag dyan para sa inyo. Tapos, may mga drawers. Ito, ewan ko kung kanino yan. Tapos, meron itong mga barangay kung saan kayo pwedeng pumunta. Dear guys, ganyan ganyan. Tapos yung mga password, amenity guide. 7, 8, 9, 10.
iwan na. So, dito din. Ay, mayroon pang secret to. Ba, sino naglagay niyan? Tapon nyo yan! Tapos, pwede kayo manood dyan. May Netflix din. Pero nanonood yung mga pumangkin ko. Tapos, another set of table. Tapos, ito na yung design. Ito. Para papunta dun sa room. Or dun sa kwarto. Tapos, pagpaaray ko, papasok niya. Ayan. Yung mga kama. So, merong isa ding free electric fan na pwede nyo gamitin. Tapos, double deck. Tapos, meron din dito sa ilalim. Pwede nyo higaan din. Tapos, ayan. Tapos, meron free na rack para sa mga sakitan nyo yung damit nyo. Meron din towel na free, 3. Tapos, may free din na kumot na 3 ata or 4. Tapos, may ganito, isa pang bed para extra. Tapos, ayun, ito yung sightseeing. Ito yung view mo from the room. Ayan. Ang ganda diba? Tapos, ayun yung Taal. Tanghali ngayon, hindi masyadong kita, pero nung nag-check-in kami kahapon, sobrang ganda niya. Kitang-kita siya. Sobrang linaw. So, maganda yung mga yung 3 or 4, doon kami nag-check-in. So, maganda. Tapos dito, mga kubong yan is restaurant na tawag dyan is Ridge. Ano yan? Ridge Park. Tapos paggabi, ang tawag dito, may ilaw yan. Hindi ko lang siya nakuhanan kagabi. Yung mga tree na yan may ilaw. Tapos yung mga kubo din. So maganda yung view na talaga. Sa etong room ni Dr. Calayan, sobrang ganda yung view. At yung kitang-kita mo yung Taal. Tapos hindi na namin binalak magpunta sa Sky Lounge. Kasi sabi nung kuya dito is, yung nag-assist sa amin dun sa Sky Lounge dito sa Tower 3 kasi Tower 4 kami, so dyan sa taas. So, sa taas niya, yun din yung makikita mo, kaya hindi na kami pumunta kasi medyo nagkaroon ng maraming hassle kahapon, and then ngayon binala ko, pero ang tawag dito, masyado kasing mainit parang Manila lang yung temperature dito. Akala ko sobrang lamig, pero hindi. Siguro kasi summer, kaya ganun. So, ayun lang yung kabuuan ng unit ni Dr. Galayan. So, yan na guys. Tapos may Jerry's Grill din pala dyan. Tapos dito sa gilid, merong gilid nitong Wind Residences. Merong hypermarket. So, ayun na lang. So, yun na guys yung kabuuan ng room ni Dr. Man and by Calayans. Thanks for watching.